Hello guys, good morning. Maniniksay ulit tayo guys. Panibagong araw ng paniniksay ulit. Pangalawang sabak may ano ngayon, dilaw. Yung bullpup nating ginawa na paniksay. Yan o. Dito sa mga lumang spot guys, mga dati kong pinupunta. Yan, sige guys, sana makadali tayo ng kahit pang ulam man lang. Subaybayan nyo yung mga patama natin guys kung meron. Stay tuned lang guys. 2 hours later. Subukan nating mamingwit guys ng dalag. Ano sa palagay nyo? Maraming dalag dito. So tatry nating ipain kung gusto nila. So yan, try lang natin. Maraming dalag dito guys, kaya nagdala ako ng pamingwit. Cut. That's it. Wala na dakol tang MBC. Tengit ah. Tengit. Ay parehas tayo, tingnan mo lang yan ha. Ang dalawa natin guys.
natin guys. Pangalawang pagong. The next day. Kain muna tayo guys. Ginutom yung mga hunters. Bawal yan! Bawal yan! Ulam namin oh. Ayan. Meron pang dalag. Meron pang inihaw na pagong. Ihaw na pagong. Inihaw na may sauce. Barbecue pagong. Yung inihaw na dalag. Pinusuka. Gusto ka. Tapos kontinok. Kain na na. Kain na kain. A few moments later. Dagos. Nauli. Naudi. Nih, naalay oh. Buenas mo naman! Naalay. Ano naudi? Limna din ka. Medyo kami na parasod na. Mga talaga na pakto. Ito tama na niyo. Sumal po yun. Sumal po. Oh, malimit. Sumar di bara yun. Sumal po na yung matay ata. Katan eh, natirat na eh. Ang gusto ko nalataan di ba? Di dapat ako. Tama na yan eh. Balap pelit ata yan. So, gamin na ito. Sumul sa silsil lang eh. Diba ba to? Ito. Siyempre, magagas tapos makiangat dahil dyan. Nagkasawa na ba yan? Kuwato ni. Ito pumalutaw. Isang gumaduwa ngayon. Ala ah. Pabukutan. Kaya lagay mo natin yan. Ala. Ano? Ano nga? Ito. Hindi ako maguyod eh. Kimpo. Tatag kapo daw. Ala. Ako nilala. Ala. Buksa. Ala din man. Napahabulan. Yung nasaka nga talaga. Ay, sakit na pa. Sakit na pa. Sakit na pa. Upa. Hihit pa siya. Panglima. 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 Sudah deh.
Kaso na. Ha? Yun guys, oh, tinapon mga sungsong. Pwede pa yan. Yun guys, kumuha kami. Pwedeng pang rekado to guys. Ang sisig o kaya hindi naktakan. Huwag mong subukan. Dami guys, oh, tinapon lang. Yan. Sungsong, laso na. Itong nakuha ko guys. Kasama ko nandun, nuhugasan niya pa. The next day. Uwi na guys. Tapos na ang isang araw hunting. Tapos na naman ang pagong hunting namin. Pagong hunting, uwian na. Pito lang. Yan. Pitong pagong. Yan. So, medium size. Hindi siya malalaki. Cute. Maghati na lang kami guys. Wala. Medyo inalat. Medyo mga medium size. Pwede na rin yan. Dilis nga, pwedeng ulamin. Maliliit yun. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Yan pa kaya, mas malaki. Bale, may dali naman kaming mga sungsong. Yan o. Dasunak. So, may pangrekado na kami. Wala kaming rekaduhan. Okay guys, salamat ulit sa panonood guys. Shout out Brother Case. Sama ko si Brother George. See you guys. Salamat sa panonood.